Hi guys, good morning everyone. Maayang buntag sa lahat. At kamusta po ang araw natin today? So eto na nga guys, magluluto ako ng pang namin. At ang lulutuin ko, ube cheese turon. So ito yung mga ingredients ko na binili ni Javi sa palengke. At ito yung nabili ni Javi guys na um, condensed milk, no? yung ube flavor na um, Alaska. No? Kasi Walang jersey. So naubusan ng jersey kay Alaska yung binili niya Ang mahal nito 75 pesos ang isa Medyo nagulat ako doon ah. Tapos syempre meron tayong um, Coconut milk Ito yung pangalawang pinagpigaan ng nyog Tapos ito yung um, Coconut cream Yung unang pinagpigaan ng nyog O ang tawag dito sa atin yung ano um, Kakang gata Yan Bali tatlong anda to guys Ang isang anda ngayon 11 pesos na So, bali, 33 pesos to lahat. Tapos, kada anda, 10 piraso ang laman. Ang ganda ngayon yung nabili na yung na wrapper, malambot, kaya hindi mahirap ngayong kalasin. Ibig sabihin, pag ganito, bagong luto yung wrapper. So, eto na guys, tatakaling ko tong ano, yung... Malagkit na bigas kasi kaya ako nagtatakal talaga kasi para dito ko rin ibibase yung ilalagay ko na sabaw mamaya. Kasi hindi ako sanay guys yung ano eh, yung tansyahan lang. Kahit sa ano sa ordinary sinaing, ganun din yung ginagawa namin, tinatakal pati yung tubig. So, bali ginagawa ko 1 is to 1. Or mag a ka lang ng one cup. Parang ganun. Para sure na hindi ano, hindi ka no? Ganyan yung turo ko sa kids nung maliliit pa yung kids ko kung paano magsaing. Kaya ngayon, most of the time, sila yung nagsasaing. So, may schedule sila ng kung sino yung magsasaing ng tanghali at kung sino yung magsasaing ng gabi. So, ano na nila yun? Um, yun yung pinaka um, trabaho nila sa bahay. No? Sila yung nagsasaing. Kaya talaga napakalaki ng advantage talaga pag maaga mo tinuruan yung bata sa gawaing bahay. So, eto na guys, lalagyan na natin ng sabaw. Sinukat ko na rin itong pinakasabaw niya, no? So, pinagalo ko yung kakanggata at saka yung pangalawang pinagpigaan ng nyog. Then, nilagyan ko na ng salt and then nilagyan ko na ng sugar. Sa sugar, ito kasi guys, it depends on your taste talaga. Kasi syempre, merong taong hindi ganong mahilig sa matamis, no? So, pwede mong dagdagan or pwede mong bawasan yung sugar. So, ito guys, nilagyan ko ng pandan. Siyempre, para habang niluluto natin tong ating malakit, mabango. Para siyempre, mabango yung ano, yung ating malakit, um, amoy pandan. Ngayon, diniretso ko na sa kawali. Kung maaalala nyo or napanood nyo yung recent video ko nung bibingkang malakit, diba sinain ko sa, ano, sa kaldero ng rice cooker. So, medyo nahirapan akong haluin. Kaya ngayon, ginawa ko, dito ko na dinirekta na sa kawali para madaling mahalo. Tsaka dito, guys, mas maganda talaga pagkawali. Kasi, hindi ka mahihirapan maghalo. So, ito na, guys, ilalagay ko na itong ube condensed milk. Nas maganda nito sana, guys, yung ano, yung ube flavor powder, no? Tapos, lalagyan mo ng halaya. So, yun yung mas maganda sana. Kasi, yun yung dating ginawa ko. Nakagawa na ako nito dati eh. Kasi, um, yun nga lang kasi hindi ko na-videohan. So, inulit ko lang ngayon. Kaya lang, um, walang nabili si Javi na, ano, na ubi flavor na powder. Tsaka, wala rin siya nabiling halaya. Ito nga lang yung binili niya, yung ubi condensed milk. So anyway guys, eto na no, um, kung mapapansin nyo, basta matyaga ka lang maghalo ha. Ah? Kung mapapansin mo, lumalapot na, paluto na yung ating malagkit. Alam nyo guys, naaalala ko nung, ano, nung maliit ako, syempre na naman no. Um, masarap isa lang tong gantong mga biko-biko, sa, ano, sa kahoy. Kasi nga, isa to sa favorite nung aking parents no, especially nung tatay ko no. Pag nagluluto yung tatay ko nito sa kawa, sa kawa, tapos um, sa kahoy. Tapos meron pang ginawa yung tatay ko na sandok na kahoy, yung malaki. So talagang pag nagluto yun, parang maramihan din talaga kasi um, marami kami magkakapatid. No? So ganti yung mga usual merienda namin nung araw sa bahay. Uh, mga mga malakit, mga kakanin. So ganun magpamerienda yung ano, yung nani at tatay ko, no. Hindi hindi mahilig yun sa mga Um, kung ano-ano mga junk food, no? Kaya tuloy yun yung naman ako, yun din yung in ko dito sa aking mga kids, na hindi ako mahilig magpakain ng junk food. Mostly, ang pagkain nila, merienda nila, yung mga ganito, yung, yung sasabihin mong mga healthy food naman. Pero syempre, meron din naman silang cheat day. Syempre, wag naman din natin silang sobrang higpitan, no? So, anyway, guys, kung mapapansin mo, ito na, malakit na to. So, ibig sabihin nito, ito na yung pain-in. Okay na to, guys. Set aside muna natin yung gagawa muna ako ng pinakasos. So, ito lang, guys, kakanggata lang to and then brown sugar at lalagyan ko ng konting salt. So, ang ginamit ko dito, guys, is one cup lang ng kakanggata and then um, one fourth of brown sugar lang yung nilagay ko and then a pinch of salt lang, no? So, ito, wala ng exact measurement lahat-lahat ito, no? Pati yung ginawa ko malagkit kasi um, depende na sa inyo kung gaano karami yung gusto mong gawin or gusto mong lutuin, Eto na guys, kung mapapansin mo, malapot na. So, okay na to. Basta lang pag magluluto kayo ganito guys, kailangan, importante dito, naka-low lang. Low fire lang yung apoy nyo. Kasi hindi kailangan talaga bigla in to. Kasi nga, madali itong masunog. So, okay na to. si set aside ko na lang. At gagawin ko na yung pinaka ng aking malagkit. Itong cheese. Eto talaga yung madalas kong binibili na cheese. Actually, hindi ako bumibili si habi <laughs> ito yung binibili niya talaga na cheese, no? Unless, wala tong cheese na to, hindi available. So, doon lang siya bumibili ng ibang brand. Nas gusto kasi namin yung lasa nitong okay na cheese, no? Not sponsored, pero favorite namin to. So, anyway, ito na mag-a-assemble na tayo. Kung mapapansin nyo, guys, um, konti lang yung nilalagay ko dito sa wrapper. Ayaw kasi ni Habi ng sobrang malalaki, yung matataba na, ano, na... Naturoon So sabi niya yung mali maliliit lang, maninipis lang At kung mapapansin nyo, eto na Nakadoble yung wrapper na nilalagay ko Kasi alam nyo kung bakit, may dahilan yan Kasi pag isang wrapper lang yung nilagay nyo guys Pumuputok pag niluluto mo So sayang, um, lumalabas yung malagkit So hindi mo na mapiprito ng maayos So ang pangit din talaga, tignan At hindi, ano, hindi Hindi madaling lutuin Kasi nagiging malagkit na yung sa mantika, no? So, kaya, ginagawa ko, dinodoble ko talaga yung wrapper para maganda yung ano, yung pagkakaluto. Hindi siya puputo kasi nga makapal yung wrapper. Kasi guys, yung unang-una kong ginawa noon, no? Nung unang nagtry akong gumawa nito, isang wrapper lang yung ginamit ko pambalot dito sa malakit. Ang nangyari, ay, <laughs> pumutok lahat. Tapos, ang pangit-pangit niya. Tapos, ang hirap niya ng lutuin kasi yung pinakamantika, humalo na dun yung, ano, yung malakit. So, doon ko naisip na, ay, dapat pala talaga, ano, doble yung wrapper na gagamitin mo. Kaya nga, um, binili ni Javi, ano eh, tatlong anda para dublin So, ang, ang naluto ko ay 15 pieces lahat. At ito pa guys, kung mapapansin nyo yung ginawa kong turon, halos pantay-pantay yung laki kasi binase ko dito sa sukat ng cheese. Para maganda nga naman tignan kasi talaga kung halos iisa yung ano yung sukat ng ano nung ginagawa mong lumpia. Tsaka ever since guys talaga no, sumula nung nagkaroon ako ng pamilya ng mga anak may liga ako sa M.E.M.E. yung may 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 presentation pag nag pag nagbibigay ako ng pagkain sa kids pag pini-prepare ko yung kanilang meal lagi may anyan may may paandar no may presentation kasi syempre gusto ko yung masarap na at the same time masarap din sa paningin nila so ganun ako pag ano pag nagluluto until now ganun pa rin ako so kaya minsan sinasabi nila ang tagal ko mag-prepare ng food eh napakasimple lang naman yung kakainin nila pero ang tagal-tagal ko pang i-prepare kasi nga gusto ko yung special pa rin kahit sabihin mong simple lang yung ihahain mo para sa kanila special pa rin sa sa paningin nila so lagi silang napapa wow <laughs> so ganon kaya guys sa mga anak ko merong isang nagmana yun talaga mahilig magluto masarap magluto yun yung bunso ko, no, nakuha niya sa akin yon so, kaya nga, tawag ko sa kanya sous chef, kasi ano yan, mahiligin magluto dito sa bahay, pero yung mga kuya naman, marunong din magluto kasi lahat naman sila, tinuruan ko talagang magluto, kahit sabihin mo pang puro lalaki sila, no so, anyway, tapos na to guys, no before I end this video syempre, magte-thank you po muna ako sa inyong lahat, no, maraming maraming salamat po sa inyo sa matyagaan yung panonood sa aking channel sa sa suportang ibinibigay nyo sa akin maraming maraming salamat po very grateful po talaga ako sa inyong lahat no at syempre guys kung bago ka sa channel ko please please don't forget to like and subscribe and syempre don't forget to click the notification bell for new updates so there you have it guys I hope naging enjoy sa aking video for today thank you for watching and God bless everyone bye bye